Magandang gabi, Tarlac City! At welcome po sa isang espesyal na edisyon ng Tarlac City Talakayan with Mayor Cristy. Kaya naman, we will start this special episode differently. Fast talk po muna tayo. We have 5 Q&A question para sagutin po muna natin, Senator. Sen, are you ready? Good evening po and thank you for having me. Yes, Sen. Hindi ho ako dapat kabahan, ano? Yes, Hindi naman po siguro. Malay naman. Mild lang. hindi severe. Okay. Sir, first question, Sen. Tiger or Tamaraw? Tiger, definitely. UST Tigers tayo. Ayan. Kailangan ba tayong mag-cheer dito ng UST? Second, baker or barista? Definitely barista. I'm a certified barista of TESDA and that's one thing that I really love doing, yung making coffee concoctions. Oh, yes. Sarap. Cinderella or the Hawk? Cinderella. Yung transformation and yung what I've gone through as a senator from number 40 plus before the surveys and then before the election, a year before the election, and then climbing up hanggang sa it came to a surprise to everyone after the 2016 elections that I became number 2 in the elections with 18,469,222 votes. Wow! Record breaker. Masipag po kasi kayo, Sen, masipag. And the people can feel your sincerity. Yeah. The fourth one is a boss or an employee? Employee. As a public servant, we wanted to be reminded who the real boss is. And that's the Filipino people. And with that mindset, you will be able to push yourself to the limits na, oy, meron akong boss na nagmamatsyag sa akin, may boss ako na naghihintay sa akin na mag-perform ako. So yun yung gusto kong mindset. I'm an employee of the people. Yan ang totoong public servant. Give up or have faith? Definitely have faith. Yan yung, if there's one thing in my life na I would share with anyone, any time of the day, that is my faith in God. And for me, doon na susukat at nadidefine ang isang karakter ng isang tao. Well said. Ang galing. Mga kababayan, isa pong karangalan na makasama at makapanayam natin dito sa Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy. At siya po ang dahilan kung bakit special ang ating episode ngayong gabi. Welcome to Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy, Senator Joel Villanueva. Isang malaking karangalan po sa akin, Sir Mayor, na makapunta muli dito sa Tarlac City. Ito yung unang pinuntahan ko, alam ko, after the elections. At hindi lang dahil ng number 1 tayo dito sa Tarlac, kundi dahil na rin po sa inyo bilang kapwa Tomasian. And I have seen your work, ma'am, and I would always say it, I'm in awe, namamangha pa rin ako sa mga ginagawa po ninyo. Kaya napakapalad po ng mga Tarlacenyo. Thank you, Senator. Maraming projects ang focus ni Senator Joel. Pero ang swerte natin na binisita po tayo muli dito sa Tarlac City since 2017. Senator Joel, ano po ang obserbasyon po ninyo sa Tarlac City ngayon? As I mentioned, I'm in awe, from the news that I've gathered during the pandemic, especially kasi sa pandemya doon mo makikita, sir, 'di ba, yung mga local government units paano nag-step up, and doon mo rin matetest kung meron silang binatbat o wala. Dito po yung ayuda pa lamang, I remember during the pandemic, yung relief operations, phase 1, phase 2, phase 3, hanggang phase 5 po kaagad Ang bilis po. Nakita ko sa Facebook. And then, I have mga kasamahan po natin, mga JIL people dito po sa Tarlac City who are very much appreciative dun sa mga efforts po ninyo. Tapos, when you look at the infrastructure, left and right yung ginagawa. If you look at the people of Tarlac, kanina pong umaga, nandito po ako para dun sa mga kasamahan natin na tupad beneficiaries. Damandama ko yung energy and positivity nila. So, nakikita mo talaga na pag yung sinasabi ng Biblia, yung when righteous leader is in the position, the people rejoice. And that's how I feel kanina na nakasalamuha ko yung mga tao dito sa Tarlac City. And I'm very proud na I'm also part of it. Sen, you are the angel sent by our Lord to help Tarlac City. You've been there for the longest time. Thank Hindi you, niyo po Mayor. kami pinababayaan. And for this, we are always grateful. Thank you po.
kahit subsob sa pag-sponsor ng bills and resolutions, hindi pa rin nakakalimutan ni Senator Joel ang isa sa kanyang passion, ang basketball. Senator, you were part of the Philippine National Basketball Team, and what other teams pa po ang kinabibilangan nyo na? Opo, ang dating pangarap ko ay makalaro dati ng professional basketball, pero mukhang hindi po ako pinalo. But I'm just one step away because I was able to play sa UAAP champion team, yung UST Tigers, kaya po Tigers yung pinili ko. Naglaro po ako doon ng high school at college. Naglaro din po ako ng palarong pambansa, representing NCR, nag-champion po kami. Sasabihin ko na nga po yung taon, 1992, so medyo matanda na rin po ako. And then I also became part of the team ng Congress when I became the youngest member of the House. I was the Benjamin of the House of Representatives in the 12th Congress. So 12th, 13th, 14th Congress, member po ako. Tapos nung nag-test na po ako, naging member ako ng team ng Malacanang team. Tapos nung nag-Senate po ako, sa totoo lang ho, yung first ginawa ko nung maging senador po ako, pinuntahan ko yung Senate basketball team. Then tuwa po ako kasi parang member na ako ng Senate basketball team. Saan anong posisyon yun pag naglalaro Point guard po, sir. Alam nyo, wala pong maniwala madalas pagka katulad kanina, binapakilala po ako dito na naglaro sa Philippine team, nag-RP Youth, naglaro sa UAAP. Pero my height is, di ba, parang vertically challenged. But you know, the good thing about it, and I can testify how hard work pays. Kasi ako nung bata ako, naiisip ko lagi na dahil maliit ako, mas kailangan kong magdoble ensayo. Kung ganito sila kataas tumalon, dapat doble yung talon ko. Kung ganito sila kabilis, dapat doble yung bilis ko. So, yun ho yung talagang pinangarap ko, and nag-pay off po yung hard work. And the rest is history. Naging athletic scholar po ako ng high school at college sa UST. Wow. So, malaki yung tinipid ni Brother Edith, ni Sister Doris sa akin. Dahil libre yung tuition ko. Sayang hindi tayo nagkasabay sa UST, Sen. Older ako. Very older. And gusto ko lang ikwento, Mayora, yung pagiging, sir, yung pagiging part mo ng isang team, it helps you kasi yung sa buhay natin ngayon sa public service, you have to work as a team. So sometimes you play as the captain ball, or sometimes you play as a role player in a team. Magandang mai-share yon doon sa team mo to make it work. And that's what I did when I was in TESDA, when I was at the helm of the Technical Education Skills Development Authority, and I would say na malaki po yung natulong. Coaching ninyo. Yeah. Okay. Clearly into sports si Senator Joel, specifically basketball. Kaya pala Tiger ang pinili ang sa first question. Dahil kayo po ang nagtapos sa University of Santo Tomas. Tama po ba, Senator? Oo, pareho kami ni idol ko si Mayora. Sinundan ko po yung yapak niya. Sen, ako po ang mga sa inyo. Si Mayora dun sa Commerce Building, meron siyang ano dun eh. May isang chamber dun na nakapangalan sa ano. Talaga po? Baka maniwala Sinundan ko. How I wish. Kaya ganyan na namumutawi ang love po ninyo, Senator, lalo na sa mga taga Tarlac City. Yes. Ganyan ang turo sa atin sa UST. All love, live to love, truth in love. Dala-dala rin ni Senator Joel ito hanggang sa kanyang trabaho. Alam po ninyo, noong siya ay naging chief ng TESDA sa 5 taon, nag-aral siya mismo ng Advanced Food and Beverage Services. Baking po ba o pagiging barista? Barista, no? There's a big difference between yung baking and barista. But a lot of people would be confused doon sa barista tsaka bartender. Yung bartending po, about alak. Ako ho, mahilig ako sa kape, so barista. Hindi ho ako mahilig sa alak. But yung bartending, yun naman yung mga mixture of different wines and the drinks, etc. Yung barista, ang kagandahan po is anything that has to do with different coffee concoctions in preparation, whether it's hot or cold, yung pagtitimpla, paghahalo ng kung ano-ano dun sa kape, yun po yung pinagdalubhasaan ko. Noong ako yung nasa TESDA dahil napakasarap po kasi
Gusto ko rin na mayroon akong fallback position pagkatapos nitong public service natin. Pwede tayong maging empleyado sa mga coffee shops pag nagtayo si Mayor ng coffee shop. Alam ko maraming tinatayo si Mayor ng mga mga masa na para makalikha ng trabaho. So, mag-a-apply ako. Nako, then dapat coffee franchisor kayo niya. We will learn from your skills sa pagbabarista. This is you, Senator Joel. Walking the talk, ikaw nga po. At dahil dito, marami pa ang naging accomplishments ng TESDA nung kayo ay chief. Ano po ang pinaka-significant sa mga ito? Wow, that's a good question. I would say the most significant would be the elimination of stigma of tech-book sector. Because during that time, pag sinabi tech-book, laging tech-book ka lang. Parang pag hindi ka magaling, tech-book ka. Pag hindi mo kaya mag-diploma, mag-tech-book ka. That's a bad stigma na I tried and did my best in eliminating that. No? So, ngayon, maraming mga kababayan natin, sumusweldo na mas malaki pa sa sweldo sa presidente ng Pilipinas, pero tech-book graduate sila. Sila ay welder, sila ay sous chef, sila ay mga talagang inangat nila yung buhay ng kanilang mga mahal sa buhay dahil sa tech-book. So, yun po siguro yung pinakamalaki at significant. And then the rest siguro yung na ISO certified ang TESDA as an education agency, the first in history, all the regions, all the provinces, and then yung TESDA online, which is now a big hit because of the pandemic. Tayo ho yung nagsimula nun. I remember when I started it, parang 20,000, naging 1 million plus. Tapos ngayon ho, there are about 60 courses available in online na free. So I think it's a major victory also for the tech-book sector. Wow. Very wonderful, Senator. Grabe ha, ang galing ng achievement nyo and congratulations for this. Thank you. Ito, Mayor, medyo kakaibang tanong nyo kanina eh. Yeah. Cinderella o Hulk? Okay. Expect na sagot natin dyan eh. Hulk, syempre, kanina, di ba? Yeah. Pero why Cinderella? Paano nakaka-relate ang isang matikas na basketballista po dito? Cinderella kasi gustong-gusto ko yung storya na when people don't think you can do it or you can make it. Yun yung storya ng buhay ko, sir eh. As a basketball player, pumapasok ako sa UST gym. Ayaw akong papasukin ng security guard dahil sabi niya, maliit ka masyado, you will not make it. And so, na-challenge po ako. When I was in politics, ganun din. I was the youngest member in the House of Representatives for 6 years, 2 consecutive terms. So parang bata ka lang, pinabili ka ng suka, tapos magiging congressman ka. And then, I passed yung law ng Procurement Act. I was the one who passed it. I was 25 years of age. So, and then I proved myself na kaya kong maging kongresista. And then, I became a cabinet secretary. Ang bata ko din. When I led TESDA, a lot of my directors were in TESDA when I wasn't born yet. So, parang ang hirap i-lead, di ba? So, yun po. And then, yung transformation ni Cinderella. Napakasarap ng feeling na yung nasa TESDA ka. For example, si Hain, taga-Tarlac yun eh, na with disability, nag-aral sa TESDA, tapos naiangat niya yung buhay ng pamilya niya. Yung barker, si Mark Escora sa Bacolod, barker siya, PWD rin ho, naging manager ng isang BPO company. Yung transformation, yun yung gusto ko ho eh. And last but not the least na story ko, yung election ho, dahil talagang parang Cinderella story, yung when I became a senator, parang no one actually feel or saw that coming. And wala ho akong ibang pwedeng sabihin, kundi the guy up there. Siya yung may gawa ng lahat. And to God be the glory. Yes. Nasa faith din po yan. Opo. Malakas ang kapit nyo sa Panginoon. Kaya naman, well, blessed na blessed po talaga kayo. Amen. Sa Praise tinahak God. ninyong landas. Para sa akin, alam nyo, Senator, at sa mga kababayan po natin, bakit mas akma yung Cinderella? Dahil po si Senator Joel ay isa sa mga nag-top. In fact, second place po sa mga naglaban para maging senador noong 2016 national elections. Baguhan po kayo at nakasabayan ninyo ang ilang mga re-electionista at returning senators. Praise God. At siyempre sa tulong po ninyo, Mayor Cristy at mga Tarlakenyo, kaya ho, I am forever indebted and grateful sa mga Tarlakenyo. Kitang-kita naman, Senator, ang pasasalamat na yan. Sabi nyo nga po kanina,
Whether trabaho, edukasyon, serbisyo, dignidad at asenso, kung pagsasama-samahin po natin yan, TESDA. Kumbaga sa basketball, ayan po ay moniker ni Senator Joel, TESDA man. Pero bakit po mas pinili nyo ang isang employee kaysa boss, Sen? Napakasarap po kasi bilang isang public official to wake up in the morning and have that mindset na may kailangan kang pag-reportan na boss, may kailangan kang pagsilbihan na boss, binigay nila yung tiwala mo sa'yo. Gaya po nung example ko dito sa Tarlac, pag nakakakita po ako ng isang Tarlacenyo kahit sa ang sulok ng daigdig, kahit sa Amerika pa o sa Europa, I feel na may amo ako, na nakita ko, may boss ako na gusto kong i-report sa kanya kung ano yung ginagawa ko. Gusto ko siyang i-please. Gusto kong magpakitang gilas sa kanya. Gusto kong makita niya na worth it akong empleyado. Baka gusto niya akong bigyan ng raise. So, yun po yung magandang, for me as a public servant, yun yung gusto kong maging mindset ko everyday na empleyado nila ako at kailangan ko silang paglingkuran at kailangan kong gumawa ng something, sometimes even out of the box approach para makita naman nila na worth it akong empleyado. Senator, sa pagkakataong ito, gusto po naming personal na magpasalamat sa inyong suporta for Tarlac City. Bilang patunay po, narito po ang isang short video na magpapakita sa lahat ng tulong ni Senator Villanueva dito sa lungsod ng Tarlac. Panoorin po natin ito. Kaya una ho sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos for the opportunity to be back here in Tarlac. And of course, I wanted to thank our dear friend, Mayor Cristy Angeles. Palakpakan po natin si Mayor Cristy. Alam niyo po, hindi ako magtatagal na speech. Ang dahilan kung bakit po ako narito sa inyong harapan at narito, personal, dahil gusto ko pong taus-pusong magpaabot ng aking maraming salamat sa mga Tarlacenyo at lalo na po dito sa Tarlac City for making Joel Villanueva #1 last election. Kulang po yung salita para ipaabot ko sa inyo yung aking taus-pusong pasasalamat. Pagbabago ng pamumuhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng trabaho, edukasyon, serbisyo, dignidad at asenso. Ito ang taimtim na adhikain ni Senator Joel Villanueva para sa kapwa, lalo na sa atin dito sa City of Tarlac. Sa kanyang mabuting puso, tayo ay napili bilang isa sa mga benepisyaryo ng suporta at pinansyal na ayuda na inilaan ni Mayor Cristy Angeles sa mga proyektong may direktang pakinabang sa mga Tarlacenyo. Kabilang dito ang tulong pangkabuhayan at edukasyon sa mga nangangailangang Tarlacenyo sa pamamagitan ng Nego Card sa 100 beneficiaries na nagkakahalaga ng 500,000 pesos. Tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers na may 509 beneficiaries at nagkakahalaga ng 2,500,000 pesos. Scholarship grant para sa 395 college students. Paghahandog ng hospital assistance para sa mga kababayang admitted sa iba't ibang national government hospitals. Hindi maikakaila ang kanyang adhikain para sa mga mag-aaral at manggagawa sa pamamagitan din ng pag-sponsor ng mga batas para sa kanilang ikauunlad. Nagbigay rin si Senator Joel Villanueva ng pondo para sa mga infrastructure projects tulad ng local drainage canal sa Barangay San Nicolas sa halagang 10 million pesos. Local road with drainage canal sa Barangay Santo Cristo sa halagang 10 million pesos. Concreting of local roads sa Barangay San Jose sa halagang 23 million pesos at construction of the west wing of the multi-purpose building sa Barangay Barasparas sa halagang 100 million pesos. Rehabilitation of Tarlac City Plazuela Stage worth 20 million pesos. Tunay na napakalaki ng serbisyo at suporta ni Senator Joel Villanueva sa ating syudad. Kakibat nito ang pag-angat ng antas ng pamumuhay ng mga Tarlacenyo ng may dignidad tungo sa tunay na pag-asenso. Patuloy na makikipag-ugnayan si Mayor Cristy sa ating mga mambabatas para sa mas progresibong City of Tarlac. Ako po si Barangay Chairman Edmundo Jesus F. Ibarra Jr. ng Barangay Santo Cristo. Ako po ay nagpapasalamat kay Senator Joel Villanueva sa kanyang suporta at donasyon para maisagawa ang ni-request naming project sa city
na upgrading of road at drainage canal of Juan Luna, Barangay Santo Cristo, Tarlac City. Maraming salamat po, Senator Joel Villanueva. Ako po ang barangay captain ng Barangay San Jose, Tarlac City, Mario A. Bagtas. Ako po'y nagpapasalamat, kami po'y nagpapasalamat sa ating buting Senator, Senator Joel Villanueva, na nagbigay ng concreting road sa lateral A and B ng National Irrigation sa aming barangay. At sa aming buting mayora na si Cristy, nagpapasalamat din po ako sa kanyang pagtulong sa paghingi ng proyektong ito. Marami pong salamat, Senator Joel Villanueva. Thank you po. Mula po kay Mayor Cristy, the City Government of Tarlac, Sangguniang Panlungsod at sa lahat ng Tarlakenyo, maraming salamat po, Senator Joel Villanueva. Maraming salamat po. Nakakataba po ng puso, nakaka-humble po at higit sa lahat nakaka-inspire pa para makapagbigay pa tayo at makapaggawa pa tayo ng mga programa para makatulong po sa ating mga kababayan, especially dito sa Tarlac City. Maraming salamat po. Narinig po namin ang lahat ng inyong aspiration at madaming achievements and projects, Senator. Nakakapagpahinga pa po ba kayo ng sapat, Senator? I'm sure nakakapagod po ang inyong role as a Senator. Alam nyo, kanina may nagtanong sa akin kung puyat nga po ako. Sabi ko, hindi ako puyat kasi hindi naman ako nakatulog. Pero mas maganda na po yung walang tulog kaysa walang gising. Walang gising, tama po. Oo. But, seriously, importante yung pahinga, importante din po yung time with family. Talagang work-life balance. And yan yung ini-espouse din mo natin. And remember, when we passed that law, yung work from home law, nung pinasaho natin yan, wala pang pandemya, akala nila walang kwentang batas. But then, after the pandemic, parang lahat sila, thank God, there's work from home law. And what we figure out during that time is yung work-life balance. Kasi nga, kung pwede naman sa bahay magtrabaho, bakit hindi? As long as you are protected and the employer gets what he wants, because result-oriented naman yung ilang industriya, magagawa mo, then you can perform, you can be efficient, you can be effective worker. Ramdam naman namin yan, Sen. Nakikita namin, you believe in having faith all the time. If you may kindly share to us, Senator, mayroong personal life experience po ba na lalong magpapapatatag sa inyong faith? Ako, Mayora, alam mo yung pinakamabigat na pinagdaanan ko itong nakaraang taon at yun yung pagpanaw ng aking pinakamamahal na ina at pinakamamahal na kapatid na in a span of few months, 2 months. Napakabigat ho. I don't know if there's a word to describe it because I felt I was struck by lightning twice in the same place. Mahirap, but yung faith in God, you realize, and this is what my mom would always tell me, na the clay will never complain or question the potter. Kasi clay ka lang eh. You also believe na the earth is not your real home. Yung real home mo is with the Lord someday, and you are God's ambassador here on earth. So you just have to do what He wants you to do and fulfill His divine plan in your existence. And once you fulfill it and tapos na, graduation mo na, it's your time. So for me, mas lalong nag-deepen yung aking faith on that particular lesson in life, na lahat tayo may expiration date eh. Mapalad nga minsan yung mga produkto kasi nakalagay doon kung kailan sila mag-e-expire, pero tayo, di natin alam. Pero ang importante is alam natin na once it comes, ready tayo at kaya natin humarap doon sa Diyos na lumikha sa atin at nagmahal sa atin ng gayon na lamang, at kaya nating ipakita sa Kanya kasi wala namang nalilihim sa Kanya na worthy tayo at meron tayong karapatan talaga na magmana ng buhay na walang hanggan kasama siya. So, for me, yun yung pinakamalaking lesson na natutunan ko the past few days. And, I can admit din na hindi ganun pa rin ako totally over it.
But I know that as time goes by, I'm improving. So, yun yung isang pinanghahawakan po natin. Wow, Senator, nakaka-inspire. How I wish, sana po lahat tayo magkaroon ng ganitong kalakas, katatag na faith sa ating Tama, Panginoon. When you hear someone like Senator Joel talk about these things in life, para bang ikaw napapaisip ka rin ako ba, ganyan ba ang faith ko rin sa Panginoon? Lalo na pag ang pinag-uusapan is the life after. Yes. Talagang merong dapat dumating sa pagkakataon ng bawat isang individual na harapin niya yun Harapin niya yun yung expiration ng buhay Kasi kung hindi ka sigurado doon sa pupuntahan mo after life, wag mong isugal because life is not a gamble. Pagdating naman po sa anti-COVID-19 efforts, Sen, ano yung gusto niyong matupad? Gusto natin, siyempre, mabakunahan na as much as possible, no? Makuha natin yung 70% ng population, yung immunity herd. Pero siyempre, ang pinakagusto natin, makarebound tayo, yung makabalik tayo doon sa normal economic recovery, employment recovery. Nanawagan tayo sa DOLE to come up with the National Employment Recovery Strategy at tumugon naman po sila, nagpapasalamat tayo. So, binabalangkas po nila ngayon yung bawat rehiyon, bawat industriya, ano ba yung mga aspects dyan na po pwedeng gumawa at lumikha ng trabaho. And then, yung Tulong Trabaho Act na pinasa din natin, PET bill po natin, yan, guaranteed libreng training at garantisadong trabaho dahil yung trabaho na program ay galing sa industriya. So, pag tinrain sila ng industriya, gumraduate sila, nakapasa sila sa standards ng industriya, walang karapatan yung industriya na hindi sila i-hire. So, yun po yung mga programs na gusto nating ipagpatuloy at palawakin. Yung DTI, we were calling for another 24 billion pesos to save yung MSMEs natin dahil 99.6% of the negosyo all over the country, part ng MSME, pagka pati sila nawalan ng trabaho, may hirapan po tayo. That's 5.5 million workers in that particular sector. So, yan po yung mga gusto nating tutukan. But syempre, talagang ang priority is yung health. Tayo, mga Pilipino, meron tayong gamit, meron tayong mga hospitals. Kapapasa lang po nung doktor para sa bayan na hospital, bill po natin, PET bill natin. Magdadagdag po ito ngayong taon lamang ng about 5,000 doctors na nag-aaral na libre. Lahat po, sagot, tuition fee, dormitory, transportation, equipment, review fees, insurance, lahat po, sagot po yan. So, natutuwa ho tayo dyan and dapat talaga simultaneous tinututukan ho natin ito, na-evaluate natin yung ating mga ginagawa para sa ganoon, nag-i-improve po tayo because I believe there's always room for improvement. Sa follow-up ko lang, sabi niyo po, bakuna talaga ang kailangan po natin dito. Will you support or make a bill about mandatory vaccination for the population? Well, I would rather, first of all, I believe in the vaccines. Nagpabakuna na nga po ako at ini-encourage ko po ang lahat na magpabakuna. But I would still go doon sa educate than force anyone or ask everyone na, dapat magpabakuna ka. Otherwise, hindi kita i-hire, tatanggalin kita sa trabaho, etc. Parang for me, wag na tayo sanang dumating dun sa level na yon. Despite the fact that I also know that it could be a public health concern or public health issue. But ako, I'd rather stick by the Constitution, yung right of individuals to choose. And it is important talaga yung education. Let them realize na pag nabakunahan ka, you are far better dun sa walang bakuna. And yung education must continue at yan talaga, advocacy ko yan, gustong-gusto ko yan dahil kahit matanda ka na, kahit nasabihin mo na 80 ka na, 90 years old ka na, you can still learn And that's the beauty of education, it's dynamic. At it makes one excited about life. Yung may natututunan ka, pag matutulog ka sa gabi, parang ang sarap-sarap na, I am better than yesterday. Mas may natutunan ako, mas matalino ako ngayon kaysa kahapon. Okay. Alam mo, Sir Hensel, Senator Joel, bukas po ang Tarlac City at mga kababayan natin dito para suportahan po ang inyong mga adikain. Ano naman po ang mensahe ninyo para sa ating mga kababayan? Wow, ang mensahe ko lang po, unang-una ay mag-ingat po tayo dahil hindi pa tapos itong pandemya. Ayaw natin nung
salita na natsambahan lang ako tapos may nangyaring masama. So mag-ingat po tayo, patuloy po tayong magsumikap dahil hindi din po normal ang buhay ngayon. Magsipag po tayo, let us have this passion to learn and do things na hindi pa natin nagagawa before. Huwag tayong matakot, take the risk dun sa mga hindi pa natin nagagawa, but not the risk dun sa health risk. And siguro last but not the least, yung patuloy nating panampalatayahan ng ating Panginoong Diyos. Kasi yun po yung, dun tayo nagdodraw ng strength, dun tayo nagdodraw ng inspiration, dun tayo nagdodraw ng lakas ng loob to face tomorrow, yung ating pananampalataya sa Diyos na alam natin na ano man ang mangyari sa mundong ito, magbanggaan man ang mga planeta sa Milky Way Galaxy, hindi niya po tayo iiwan, hindi niya po tayo pababayaan. Kaya yun po yung aking mensahe sa bawat isa at syempre Mayor Cristy, sir, sa lahat ng bumubuo ng staff po ninyo dito sa program, sa mga Tarlakenyo, talagang taus-pusong pasasalamat po at manalig po kayo na dadalhin ko po ang inyong tiwala at pagmamahal sa akin at suporta sa akin doon sa Senado at sa bawat oras na igugugol ko sa pagtatrabaho, lagi ko pong iisipin ang inyong pagmamahal at suporta sa atin. Salamat po. Wow, ang sarap naman kausap Tama si nga. Senator. Oo nga We po. learned so many things from you, Senator. Yung una-una, yung faith mo sa Panginoon. Unwavering faith in God. Pangalawa, yung sinseridad ng pagmamahal mong makapaglingkod as a public servant. And of course, nagpapasalamat po kami at pinaunlakan ninyo ang aming munting talakayan. At marami kaming natutunan sa inyo. Karangalan ko po. Maraming salamat po, Senator Joel, for sharing us your time dito sa Talakayan with Mayor Cristy. Sen, salamat po. Sa isang karangalan po na nakasama namin in person, ang nag-iisang test the man. Napakasipag at dedicated po, Senator Joel Villanueva. At sa susunod, ang pinakahihintay niyong announcement of winners para sa ating raffle mula sa ating nakaraang episode. 5 lucky winners ang makakatanggap ng sorpresa mula kay Mayor Cristy. Ito po yung mga napili na nanood at nag-comment mula sa ating previous episode. Congratulations kina ugalain pong tumutok at i-like ang aking official Facebook page, Mayor Cristy Angeles, dahil mahahalagang balita at impormasyon ang inyong maaaring makuha at malay mo, isa ka sa mapipili at susunod na makakatanggap ng sorpresa mula po sa inyong lingkod. Hanggang sa susunod na edisyon ng Tarlac City Talakayan with Mayor Cristy. Ako po, si Ensel Kilig. Ako naman po, si Mayor Cristy Angeles. Stay safe, Tarlac City. Bawal po ang pasaway dahil mahalaga ang buhay. Patuloy po tayong magkaisa, bawat oras sama-sama hanggang sa susunod na edisyon ng Tarlac City Talakayan with Mayor Cristy.